Superman. Superman. Hello guys! Happy Tuesday! Hapon na guys! Good afternoon guys! Lalaro si Kent ng Spider-Man. Nilalaro niya yung mga toys na binigay ni Tita Divine niya. Yung mga hindi na ginagamit nila Carly na toys. What will you say to Tita Divine? Thank you, Tita Mine. Thank you, Tita Mine. Tita Divine. Thank you. Thank you, Tita Mine. Thank you, Ate Carly. Thank you, Ate Kali. Love you, love you. Love you. Wala dito guys si Kuya Butchukoy. Nag-school si Butchukoy. Natid kanina ni ate sa inyo sa school. Kasi nasa trabaho pa si papa niya. Mamaya susunduin nyo ni Pangkoy sa school. Kasama kami guys. Kakain kami dun sa mag-snack kami dun sa labas. No, Kent? Are you hungry, Kent? You want to eat out? Yes. Yes. Kain kami dun. Mag-i-snack kami dun. Or baka hapunan na. Early. Kasi mga 4:30 na din. Sunduin na namin si Kuya. See you later, guys. Haba na ng buhok ni Kent, oh. Nagugupitin niya ni Mami, oh. Ikakat niya ni Mami tomorrow, okay? Okay. Okay. Dito kami sa resto. Kakain si Kent sa resto. Mag-i-snack na, Kent. Oh, resto. It's called resto. We're here. We're here. Kent, say hi. Hi. Hintay namin si Kuya Butchukoy. Kakain kami ng snack. Oh, dangga. Oh, magbe-bell tayo. Pag mag-order na kayo, magbe-bell tayo dito. Oh, masarap dito yung empanada. Hello. Ate, paano na lang na kami? Pwede pauna na ng... Hindi, ma'am. Ay, hindi ko pa. Lomi. Lomi, madam? Tapos dalawa... Ay, Lomi. Dine-in. dalawang... Ano yun? Empanada, ma'am? Empanada. Okay, ma'am. Ano pa, ma'am? Dine-in. Ano pa kaya? Halo-halo. May small size lang kayo? Yes, ma'am. 70, ma'am. Opo. Ayun, ano lang. Isa lang. Yes, andyan na si Kuya. Kuya is here. Hello, Kuya. Hi, Kuya. Hi, Kuya. Excited. 3 hours lang hindi nagkita. Nag-school po. Matalilit siya? Nag-school. 3 hours na. Resto. Halo. Anak ko. Try natin. Mimix muna ni Mami. Gusto na agad ni Kent. O sige. Wow, yummy. Taste mo, Kuya. Wow, yummy. Sarap. Gutom ka na, Kuya? Ngayon lang, puro baston. Ice cream. It's halo-halo. It's not ice cream. Hello, hello. Sarap? Yummy? Kasama na kami. Yes, Mami, tipon. Madara mo pa ng topic bukas. Ano? Wala kang puppet. Lagay mo siya wala. Best restaurant. May free coffee. Dito.
hinihintay namin yung order namin. Kent is hungry. Dito na ang pagkain namin. Oh. Lomi. Oh. Lomi. Ayan. Empanada. Mami, piato. Piato pa piato. It's hot. Ay, bunch. Wow, sarap. Oo, bibigyan kita anak eh. Sa'yo to. Bango. Sarap ng lomi. Hinintay pa namin yung fried chicken. Saka rice. Ayaw ha, ayaw. Pag gusto mo na mag-rice? Ayaw ha, Parang masarap ayaw. na sa rice pa oh. Mami, ayaw ha, ayaw. Mami, ayaw ha, ayaw. Sa'yo, Ken, is... Mamaya, niluluto pa anak yung fried chicken, ha? Ito? Chicharon ito, Uy, anak. masyadyak. Ken, oh. Sarap. Yummy. Paan ba ano? Hinihintay pa namin yung chicken tsaka rice. Yajak. Ang sarap dito sa rice, kuya, na. Yajak na kita. Yajak. Yajak. Ay, meron na akong rice na. Ito na yung fried chicken, buttered chicken, rice. Ayan na, kuya. Mainit, anak. Kain. Ang sarap i-mix sa kanin mo. Oo nga, ma'am, sabaw. Thank you. Isa na lang. Yes, opo. Ablaw ni kuya yung fried chicken. Subukan natin chicken. Fried chicken kay... Oh, fried chicken kain. Lomi. Ayaw mo ng bread. Ayaw daw ni Kent ng bread. Oo, lomi pa. Nasaw-saw ni Kuya sa lomi ng chicken. Sarap, Kuya? Parang gravy, Kuya? Ano? Cabbage. Yummy. Sarap ng lomi. Ang pinakasarap dito yung buttered chicken. Pinakamasarap daw, sabi nito. Lagyan ko pala ng yummy. Very hot. Doon sa'yo. Taray si Kuya. Opo.
Bahay na kami guys. Kararating lang namin. Sakto, buti nakauwi na kami sa bahay. Umulan na oh. Umuulan na dyan sa labas oh. Bahay na kami. May take out kami. Yung natira naming lomi tsaka chicken. Buttered chicken. Oh, busog ka kuya? Ayun lang. Bahay na kami guys. Yun lang yung vlog namin. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you. Hope you enjoy our vlog. Say bye, Ken. Bye. Bye. Subscribe. See you on our next vlog. Yes. Bye. Bye. Paggabi na guys. Bye, copyright. Sindihan na namin yung ilaw dito sa labas. Medyo madilim na. Guys. Ginagaya ni Kent lahat ng sinasabi ko. Mulol naman. Love you, Kent. Love you, Kent. Love you. Love you. Love you, kuya. Bye, guys. Guys. Muulan na, guys. Buti na lang nakauwi na kami. Dito na kami sa bahay. Bago umulan. Ay, sarap. Let's go dito pa rin kahit maulan. Bye, guys. Kent, bye. See you soon, guys. Bye soon, guys. Bye. See you on our next vlog. Bye. See you soon, guys. Thank you.